Punta ako sa aking messenger at ito ang nangyari. Many hours later. Loading pa rin siya. At kahit sa message request, hindi babuksan. Many hours later. Loading pa rin. Ano na? Hi mga ka-CG! Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video, at syempre may bago na naman akong tutorial at bagong na-discover at natutunan dahil kinailangan kaya natutunan. And I know, kakailanganin mo rin to kapag masyado kang maraming group chat at napapagod na ang iyong messenger. Sobrang dami-dami nang dumadating at naglalag na siya. No internet connection kahit ang lakas-lakas ng internet. So ngayon, ititur ko sa iyo kung paano ko na ayos ang aking messenger na naglalag, late ang dating. Hindi ko makita ang video, hindi ko makita ang voicemail. Yeah. At sobrang late. Sobrang late. Siyempre, hindi pwedeng late. No late, no late, no late, no late. Ginagawa mo. No late. Yeah. Nagtataka ako, bakit ganun? Sila, ang convo ko, yun pa rin. Yung convo nila, hindi ko narinig. Ang dami-dami na pinag-usapan. Pinag-chichismisa na pala ako. Hindi ko alam. Kasi pala, ang aking messenger ay masyadong lag. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung ano ang gagawin kapag nagkaganyan. Pag dumating na sa puntong nagkaganyan ang messenger niyo. So, let's do it! So, yun na nga mga ka-CG ang lumalabas sa aking messenger, no internet connection. So, I decided mag-watch sa YouTube ng tutorial paano ko siya mariresolve at sinabi doon mag-install daw ako sa Play Store ng Messenger Lite. I hope it can help to me. So, mag-install ako ngayon ng Messenger Lite. At dahil nakiki-wifi lang ako dito sa hospital mga ka-CG, kaya may kabagalan ng aking internet. I ain't worried about nothing, I ain't worried about nada. You say Ayos lang, basta matapos ito ngayong araw na to at magawang ko ng paraan habang tulog pa ang aking pasyente nakasalang sa dialysis. picture, girl, give me Tsaga lang mga ka-CG. days on the night shift, and you can stand these nights alone. Yeah, you don't need no explanation, 'cause baby, I'm the boss, yeah. Oh, ayan, installing na siya. Work, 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 but I gotta put in work, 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 work. I ain't gotta go to work, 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 work. Let your body do the work, work. 2,000 years later. We can work from home. Mga ka-CG, kahit sa Messenger Lite ayaw lumabas. So, punta ako sa main Messenger. Ganun pa rin. Punta ulit sa Messenger Lite. So, ayan. Sa wakas, may lumabas na. So, ang gagawin natin ngayon, mag-delete tayo ng mga messages. Delete. Kasi napapagod din yan, napupuno rin yung memory nila. Kaya kailangan natin mag-delete. Kaya ang mapapayo ko sa inyong mga ka-CG, sa mga group chat, kapag hindi nyo na kailangan yung convo sa taas, so i-delete nyo na para magka-space naman sa mga parating na bago. Yan, kung mapapansin nyo, ang dami-dami kong group chat. Kinakailangan ko kasi as na beginner, kailangan kong dumaan dito sa maraming group chat. Kailangan ko ang tulong nila. Kailangan din nila ang tulong ko.
So yan mga ka-CG ang effort ko ngayon sa aking YouTube. We can walk from home. So ayan ngayon, nabubuksan ko na rin ang nasa message request ko. We can walk. Try ko ulit sa main messenger ko. Ayan, hindi pa rin lumalabas loading. So try ko sa notification. So dito na lang ako mag-delete ng conversation. Another one, kuha tayo. Delete ulit ng conversation. So try ko ulit kung ma-open ko siya. Hindi pa rin. Check sa notif, wala na. Many hours later. Try again. Yes, this is it. Yan. Yung mga ka-CG, at kung may mga katanungan pa kayo, don't hesitate to comment down below, and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!